kahirapan. Sa akin pong nalalaman, for more than 3 decades, sa sales and marketing, kasama na rin po dyan ang natural health bilang natural health educator for more than 20 years, ay akin pong pinapanalangin sa dakilang Panginoong Jesucristo na maging instrumento ako para po ang inyo pong mga suliranin sa karamdaman at kahirapan ay mabigyan natin ng katugunan. Kahapon nga, galing po ako, dumampo ako dyan sa Barangay San Roque, Santo Domingo Albay. Dinaanan ko si si Amazing Jennifer. Ito ay mayroon po itong problema. Sabi niya sa kidney, may cyst daw ang kanyang breast. Dahil nga po sa kahirapan, hindi po niya napapagamot ito at takot din po siya sa mga synthetic drugs. Kaya sinubukan niya po yung ating pong Amazing Trio. Wala pa ngayong Migawan. At I think kasama ba ang Migawan? Pag-akalam ko parang Amazing Trio lang. At ito po ay nakainom ng mga 2 weeks. Sabi niya hindi na raw siya inaatake doon sa kidney niya na sumasakit at yung kanya raw na cyst ay lumiliit. At siya ngayon ay isa na rin pong nag-i-endorso ng ating mga produkto. At yung kanyang mother, ang kanyang father ay kanya ng clients, ang kanyang sister, at yung mga kakilala niya, mga kaibigan, kamag-anak, kasama sa church, naniniwala raw sila na yung produkto ng Imitsi, ang nire-recommenda ni Dr. Bitito ay very effective. Masarap inumin daw yung mga Amazing Coffee Mix, yung Mega Choco, Amazing Juice, Miracle C, Mega E Multiplied, at yung pong Mega 1. Yan po ang order niya. Kaya kahapon meron siyang 3 raffle coupon. Sabi niya, Dok, lahat halos walang reklamo. Walang reklamo sa produkto. Kaso nga lang sabi niya, ang problema ng tao ngayon talagang kakulangan ng pera dahil nga po sa pandemic na nangyayari sa ating bayan. Tako, masusolusyonan natin yan. Ipagdasal natin sa dakilang Panginoong Jesucristo. Please pray. Samahan po ninyo ako sa panalangin. Na itong Unilevel, si Unilevel Business Program ay ito na po ay basbasa ng ating dakilang Panginoon na marami pong matulungan sa kalusugan man, pati man po sa financial success. At ito po sana ay win-win solusyon. Mananalo lahat ng mga miyembro dito at manalo rin po ang kumpanya. Kasi mahirap naman po malugi ang kumpanya pag nagsarado. Dahil pinakita ko kayo na napakalaki, ay wala na tayo, di ba? Sayang naman, ay 8 ano na tayo. At 13 years na po ang ating kumpanya, direct selling company. Ngayon po, Unilevel. Ano bang Unilevel? Isang linya lang po yan. Isang, sabi nga sa akin, iyan ba isang dashboard? Yan. Yan. May magaling na kausap ako kahapon. Kako, pagdating ka sa computer, yan, mahina tayo. Palagay ko isang dashboard lang naman yan kasi Unilevel eh. Diba? Hindi po multi-level, hindi binary. So ito po ang aking legasiya na dinadalangin ko sa Panginoon na atin pong mabigyan ng mga dagdag, nakita dagdag na eksperyensyang magandang kalusugan sa ating mga kababayan. Kasi hindi ko naman po kinukumpetensya ang inyong ginagawa. Dadagdagan lang po natin. Hindi ko naman po kinukumpetensya ang pag-inom ninyo mga synthetic drugs. Ang sinasabi ko lang, yung iniinom niyo synthetic na vitamins, why not try the natural vitamins na ito pong Mega 1 in other products natin, nitong Mega 1 na 21 natural, very powerful, unique ingredients na galing pa sa
manufactured. Yan, di ba? Made in manufactured in Florida, USA. Di ba? So yan lang po. Synthetic drugs ninyo, go on. Talk to your doctor. Your doctor knows best. Di ba? Your doctor knows best. Yan lang po ako dyan. Ako lang po ay medyo nag-aalala kung papalit-palit po kayo ng doktor at binibigyan kayo parati ng antibiotics, yan po ang nakakatakot. Kaya kung mas maganda, pumili na kayo ng doktor na kilala ninyong magaling, diyan na po kayo. Diyan na kayo, di ba? Kasi para maiwasan po yung damage sa kidney. Kasi pag papalit-palit kayo ng doktor, hindi naman alam, meron kang Dr. 1, Dr. 2, Dr. 3, Dr. 4, Dr. 5. Hindi alam ng Dr. 2, 3, 4, and 5, yung mga nainom mo na, di ba? Yung mga ginawa sa iyo, ay baka po delikado, masubrang kayo sa antibiotics, delikado ang kidney. Mabuti kung mayroon po kayong super antioxidant, mayroon kayong super na magaling na natural vitamins, natural food supplement, para po ma-wash out yan, para po ma-extricate po yan sa ating katawan. Yan po ang hindi alam ng karamihan. Kaya po maraming nagkakaroon ng kidney failure, marami po nagkakaroon ng mataas na creatinine at siya po nagda-dialysis. So kayo po, humanap na kayo ng doktor na pinakamagaling. Di bale, kung ang consultation 500 to 1,000, okay lang po yan, basta magaling, di ba? Basta magaling, di ba? Ganun po yan. Sa akin po, libre, walang consultation. Ako pa magbibigay sa inyo ng pera later on. Ang kailangan lang ninyo, pumiling 2 boxes ng Mega 1 at discounted na kagad kayo ng 25% at meron pa kayong libreng negosyo na business beyond borders. Ano na naman, Doc Joey Bitito, yung mga business beyond borders? Ibig sabihin, kung kayo po'y taga-Kaugutan baka kay Albay, pwede kang kumuha ng business partner na hindi lang taga-Kaugutan. Pwedeng taga-Bakakay, Hall of Bakakay, pwedeng kang First District of Albay, pwedeng Second District, pwedeng Third District. Pwede po sa lahat ng barangays, lahat ng munisipyo, syudad, at probinsya ng Bakakay. Paano, Doc? Pwede pa rin ba yan sa Bicol Region, other provinces? Pwede. Pwede ba yan sa Metro Manila? Pwede. Pwede ba yan sa Luzon, Visayas, Mindanao? Pwede. Later on, pwede ba meron akong kaibigan sa Hong Kong? Pwede. Di ba napakaganda? Magkano lang po ang puhunan mo sa negosyo? Napakaliit. Meron ka pang very powerful product na iinumin lang po ng pamilya. Pag ininom po ng pamilya, 4 kayong umiinom. Doon sa 4, yung isa, 3 araw pala may maganda na, hindi nakakadumi. Nakadumi na ng maayos. Araw-araw na nakakadumi. Ikwento ninyo. Yung isa naman, may ininom po ng pamilya, 4 kayong umiinom. Doon sa 4, yung isa, 3 araw pala may maganda na, hindi nakakadumi. Nakadumi na ng maayos. Araw-araw na nakakadumi. Ikwento ninyo. Yung isa naman, may insomnia, hindi nakakatulog. 1 week pa lang, nakakatulog ng maayos. Kwento mo. Yung isa naman, may high cholesterol. Diba? At napakataas. Nung after 10 days pa lang, nagnormal. Kwento mo. Yung isa naman, diabetic, na ang diabetes hindi bumababa ng 150. 150, 200, 250. Nang uminom sa atin, naging 120 na lang in 1 month. For the first time, nag-120. Ikwento mo. Dati, high blood ka, umaabot hindi bumababa ng 140, over 90. Pero nung after 1 month, naging 120, over 80 na lang. Ikwento mo. So, kwento lang. Dahil sabihin mo, napakaganda sa amin, itry mo, subukan mo, mas maganda ka mo, mag-member ka na para discounted na, automatic discount at meron ka pang libreng negosyo na simpleng negosyo, hindi po complicated. Kasi yung iba po complicated, sabi sa iyo, 10 ways to earn. Pero nako, bago ka kumita ng maganda ay napakahirap ang requirement. Sa akin po, wala ang requirement ko lang po dito. Bibili lang tayo ng isang box na Mega 1 or yung ang life points niya is 2,000 every month para inumin mo.
para tuloy-tuloy ang paggaling mo. Ngayon kung ayaw mo nang bumili, kasi alam mo nga, sabihin mo, Doc Joey, medyo may pagkakagastan ako ngayon, kasi palagay ko naman ay talagang very healthy na ako, ay ang kailangan mo lang, mag-sponsor ng isang tao na mag-miyembro. O pwede man i-package natin yan, ilagay ng yung isang box, yun ang ibili mo para sa kanya. Diba napakaganda po yan? At kaya hindi mo na kailangan bumili. Samantaling iba, kailangan may group volume ka of so much, kailangan may power legs ka, kailangan yung dalawa mo, yung binary mo, ay talagang may yung parehas power legs. Kasi yung isa power leg, yung isa weak leg, wala. Wala kang kikitain halos, di ba? Sayang, di ba? At sa kanila, walang renewal. Ibig sabihin ang renewal mo, anong ibig sabihin ng renewal? Nag-join ka itong Mayo. Okay, kumita ka. Merong referral incentive. Lahat naman po yung may referral bonus. O referral incentive. O direct referral na tinatawag. At meron po yung binary kung pero sa succeeding po nilang pagbili, bumibili nilang ba, user na yan, wala ka na halos nakikitain doon. Sa atin po, may royalty bonus. May royalty bonus habang yung partner mong 10 o 25 o 50 o 100 o 250 or 500 or 1,000 partners or infinity. Ang infinity, hindi mo nakilala sila. Wala ka ng wala ng numero. Di ba? Ay lahat po yung bawat bili parang may patak ka sa taxi. May patak ka sa limousine na may kita ka. Yan po napakaganda, di ba? Yan po ang kasi ako po biyasa na tayo, matagal na tayo sa sales and marketing. Nakikita ko ang karamihan na loopholes. Anong loopholes? Yung pong sikreto ng kumpanya, di ba? Para kumita ka talaga ng malaki, kailangan ang requirements magaling na magaling ka. Ang tao mo kung pwede mga 50,000 o 100,000, di ba? At lahat, karamihan dyan ay nagpo-produce. May mga power legs ka, meron kang the first 3 legs, ganyan, di ba? Sa atin, yan po ang natin, isang box lang. Isang box po, kayang-kaya po yan. 60 capsules lang po yan. Kung umiinom ka 2 times a day, that's good for 1 month. Paano yung spouse mo? Paano yung magulang mo? Paano yung mga anak mo kung sakali man, di ba? So yan po ang magandang balita kung ginagawa ngayon namin. At si Brother Alex, hopefully Brother Alex, gabayan ka ng Panginoon para yung system natin ay perfect system. Di ba? Kasi nagkakatalo lang po kasi yan sa system. Kung magaling ang system, maganda, ay gaganahan po ang mga tao. Pero kung pangit po, yan po ang problema, nagkakawindang-windang. Di ba? Okay, so yan po ang magandang balita natin. So, sa kalusugan po, ang dami na natin. What is your problem? Ay, diabetes. Diabetes lang yan. Di ba? Di ba? Oo. Di ba? So, yan po ang ating yes, pwede mix. Di ba? Okay. So, amazing honey, pwede, di ba? Di ba? So, yan po ang magandang balita natin. So, yan po ang sinasabi ko sa inyo na pag gusto, maraming paraan, pag ayaw, maraming dahilan. Yung pinasimple mo na, problema pa rin. Wala na. Huwag ka na mag-ambisyon sa buhay. Pag lahat ng problema na lang, puro problema, ayaw mo naman ng solusyon, ay wala tayong magagawa. Di ba? Wala tayong magagawa kung puro na lang problema ang alam natin, ayaw natin ng solusyon. Di ba? Kasi ang tao kasi, sobra. Hindi ko naman sinasabi po mga tao kasi sobrang matigas ang ulo natin. Yeah. Okay. Kung matigas pang ulo natin, we cannot do anything. Di ba? We cannot do anything. Matigas ang ulo mo. Doc Joey na naman. Matigas naman talagang ulo ng tao. Meron bang malambot yan?
Ikaw naman, brother, inaano mo na naman ako ako'y pinopiloso po na mo naman ako di ba? So yan po. So lahat po ang gusto makipag-ugnayan kay Doc Joey, pwede po na kayo ngayon sumama dito sa ating talagayan sa 0998 975 8121 0998 975 8121. Diba? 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 So yan po ang napakagaling. Napakagaling. Diba? Yan po ang sinasabi ko sa inyo na ang saan ka magaling? Ako, sa akin ang pinaka-importante sa akin, magaling saan kalusugan. At saka makakatulong sa financial success ng tao. Kasi kung magaling ka lang sa talino, pero hindi mo nako-convert sa pagtulong ng tao, kulang yan. Hindi ko sinasabing hindi maganda yan. Kulang. Diba? Ano bang pinaka-importante sa buhay ng tao? Diba kalusugan? Sabi nga natin, marami sabihin, good health is, good health is better than wealth. Pero wala akong parati na lang ganun kasabihan lang, pero hindi naman ginagawa. Wala rin yan. Diba? Wala rin yan kung hindi mo naman gagawin. Diba? Dapat gagawin mo. Diba? Dapat gagawin mo. Kasi pag hindi mo ginawa yan, sayang. Sayang. Ibig sabihin, walang saysayan. Ang kailangan natin, application, action. Sabi ko nga, ang sikreto ng success ng buhay ng tao ay prayer and action. Prayer and action. Yan po ang pinaka-importante. Diba? Prayer and action. Ngayon, ang tanong ko ba, nag-pray ka ba? Hindi. Inuna mo yung kayamanan. Kulang. Nag-pray ka na nag-pray. May ginawa ka ba sa pinag-pray mo kay Lord? Wala. Niloloko mo sarili mo. Kasi wala kang aksyon o kulang ka sa aksyon. Di ba? Tama po ba? Naniniwala na po ba kayo sa akin o hindi? Kung hindi kayo naniniwala, I'm sorry my love. Pero naniniwala kayo sa akin, you mean everything to me. Di ba? Okay. Naniniwala na po ba kayo? Yan ang magandang balita. Diba? Kung kayo naniniwala, maraming salamaton. Kung hindi kayo naniniwala, I cannot do anything. Diba? I cannot do anything about you. Diba? Wala tayong magagawa. I cannot do anything about you because you are not doing anything for me. English yun Diba? You are not doing anything for me. That's why I cannot do anything for you. Diba? Magandang balita ito. Magandang balita. Sana tayo ay matuto na. Diba? Sana po tayo ay matuto na. Kung kayo matuto na, ay salamaton. Kung hindi pa kayo talaga matuto, ay wala na tayong magagawa sa inyo. Diba? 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 So, yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo kailangan po kasi ay may gagawin tayo. Ano ba ang gagawin mo? Ano bang ginagawa mo? Di ba? Ganun po yan. Ano ginagawa mo? Di ba? Wala kang ginagawa di ba? Di ba? Di ba?
Di ba? Yan po ang dapat nating gawin sa ating mga pang-araw-araw na gawain. Huwag po natin inineglect si God. Huwag natin inineglect ang dapat nating gawin araw-araw. Di ba? Ganun po yan. Kasi pag hindi po, may kulang. Di ba? May kulang. Yung kulang ang mahirap. Di ba? Dapat natin ay gawin ang maganda. Oh, di ba? Oh. Di ba? Di ba? Oh. Di ba? Yan. So sa lahat pong gusto mag-avail ng ating mga produkto ng Amazing 4 and Mega 1 para sa inyong kalusugan ay pwede pa tayo magsadya dito sa ating booking office. Hanggang 12 lang po tayo pag Sunday. Pag Monday, 9 to 6:30 po tayo. Okay, dyan po sa Barangay Cabangan West, Barangay 18 in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City, beside Angeles Cake Shop. Angeles Cake. Okay po. So yan na po ang masasabi ko sa inyo. Sana po ay naintindihan natin. Naintindihan natin. Diba? Kung naintindihan po natin, salamaton. Kung hindi po natin naintindihan, ano kaya? Diba? Hindi natin naintindihan eh. So, wala tayong magagawa kung hindi natin naintindihan. Diba? Oh. Okay. Nakuha po natin, nakuha natin. Nakukuha po ba natin o hindi? Hindi natin nakukuha, I'm sorry my love. Okay. So yan po magandang balita sa atin sa ngayong araw, Sunday. Ano na ngayon? 9. Mag-iisang oras na pala tayo, 9:30. Magti-30 minutes pa lang. Pagdating po ng 10 o'clock, mag-ano po tayo ng mga testimonya. Siguro mga 10 quarter. Mga 15 minutes sa testimonya para po ay para po sa ating mga para po sa ating mga kababayan na malaman nila na yung aking sinasabi, marami pong nagtitestimonya. Okay. So ngayon po, doon sa mga nagtitestimonyang yan, ay yan po ay sarili nilang ginawa dahil nga po sa kanilang paniniwala, kanilang eksperyensya na sila ay natulungan ng ating mga produkto. Diba? So yung mga produktong yan ay nakatulong sa kanila. At nakatulong sa kanila, kaya po kaya ito ay kanilang ambag sa mga makakapakinig. Di ba? Sa kanilang amazing testimony. Ang tawag niyan, amazing testimony. Di ba? Okay, so nanonood daw ngayon. Nanonood si Amazing Maria Charlotte Barcoma Bulante. Yan, thank you so much. Ang palayo nito, pagkakalam ko si Cha, di ba? Cha ba ang palayo mo o si Lot? Di ba? Cha, ang pagkakalam mo, Cha na lang. Yan. Si Madam Cha, si Amazing Cha ng Tabaco Albay. Yan. Ay, nanonood siya. Thank you so much. Sabihin mo sa ating mga kababayan dyan sa Tabaco, sa First District, manood sila. Di ba? Matalino ito, magaling ito si Amazing Cha. At saka ito, proactive, hindi reactive. Yung mga umaasinso kasi, yung mga proactive na tao. Diba? Yung iba kasi reactive.
Halimbawa, sinabi nila, oy, may maganda tayong produktong Migawa na galing sa Florida, USA. Ay, ano yan, marami nang natulungan, aprobado ng FDA. Yung mga reactive, sige, alayaan mo na muna, sila na muna uminom yan kung talagang magaling. Di ba? So, nakita niya, ang daming natulungan. Pero nung nalaman niya, mga more than 6 months na. Yung kanyang karamdamang cancer. Gusto niyang subukan, huli na. Ibig sabihin, punong-puno na yung katawan niya ng cancer. Naglipana na. Ano pa magagawa ng Migawan? Kasi nga po, reactive siya. Anong reactive? Nagre-react lang, pag malubhang-malubhana. Pero pag kaya pa, hindi naman totoo yan. Sakana. Diba? Yan po, maraming nangyayari pong ganon. May diabetes, hindi pa naman malupa. Tinanggihan na ng ospital, puputulin. Kasi nga po ay infected na yung buto. Ano pang gagawin natin? Susubukan natin. Pero malamang, mapuputol pa rin po yan kasi kung infected na po yung buto, may sugat na malalim na Diba? Pero ang sugat niyan, kaunti pa lang, hindi pa infected ang buto, most likely, matutulungan pa natin. Yan po yung tinatawag na reactive. Kay Amazing Cha, ano po ito Bilib ako dito, graduating po ito. Pero matalino. Dok, ilagay ko kaya yan sa sa aking gagawa kaya ako ng sa Facebook, ganyan. Itong marami siyang katanungan, marami siyang okay yan, Dok. Malaki ang yan, potential niyan, ganon. Ay aking mga kamag-anak, kaibigan, mga kakilala, so mga followers ko, ganon. Ang dami niya kaagad na ideas, yan po ang proactive. Yan po ang mga umaasenso sa buhay. Kasi kung ako rin po reactive, hindi ako aasenso proactive din ako Katulad nung ako po, when I was broke po ako 2003, 2004, start ng 2000, broke ako. Kasi na pyramiding, yung mga investment, kaya po kayo dyan, beware kayo dyan, mga investment. Pera, walang produkto. Kung may produkto man, ay pabalat bunga lang. Ay kung mayroon kayong perang talagang patapon, nasa inyo yan, di ba? Broke. Dok, mayroon na tayong magaling na produkto galing Amerika. Ito, immune intelligence. Parating pa lang, pioneer ka. Anak ng pating, naubos nga yung pera kong milyones sa pyramiding scam. Anong gagawin ko? Anak ng pating ka, wala naman tayong mahiraman. Kasi, pag ikaw, mapera ka, marami kang kamag-anak, marami kang kaibigan. Pero pag broke ka, wala ka ng kaibigan, halos wala ka ng kamag-anak. Ayan po ang the sad story, the sad story of life. Diba? Yan po ang kalimitan yung MD-100. Ibininta ko po yung MD-100, mura lang. I think 220 or 230. 230,000. Alam po ninyo, pinuhunan ko ng 100,000. Ganun po kasi ako risk taker po ako. Ayaw kasi yung mag-umpisa ako sa bababa. Mag-umpisa ako sa bababa, ganun din. Ang tagal-tagal masinsa niya ng mababa. 150,000. Anong ginawa? Dasal. Pagkatapos umaga hanggang gabi yan, talagang tawag dito. Appointment dito. Sa awa ng Diyos, kami nag-number 1 for 5 years dun sa kumpanyang yun. Diba? Pero sinabi ko sa buhay ko, wala akong pera. Wala na, pyramiding scam ako. Wala na. Wala nang kabuhay-buhay. Wala. Diba?
O dahil doon po sa sasakyan na yon, o ngayon, si Doc Joy Bigit, ito na. O, di ba? After 5 years, tinayo namin ang Miracle Health Corporation. O, family corporation po yan. At nakakuha kami ng partner na from Florida, USA. So, ganun po yan eh. Kasi tapos na yung mga anak kong 4, kako kaysa magtrabaho sa labas, kako tulungan na lang ninyo ako dito. O, di ba? Tulong-tulong kami. Oh, after 6 months, yung kinikita ko dun sa dating kumpanya, nakuha ko na. After 1 year, nadubli ko na. After 2 years, mas na, di ba? O, yan po. Mayroon pa akong freedom. Kasi, bilang founder and CEO, ay ako ang nasusunod kalimitan. Pero I listen to them, di ba? I accept suggestions, recommendations, and even criticism. Diba? Diba? Magaling ito si Amazing Cha eh. Diba? Kung magaling, talagang sinishout out ko yan, diba? Graduating ito. Diba? Advance congratulations, Amazing Cha. Barko Mabulante. Yan, diba? Ganun talaga yan eh. Pero ako, pag binuhos ko ang buhay ko, isa lang, ayaw ko ng dalawa. Kasi pag dalawa, mahati ang buhay mo. Diba? Halimbawa, yung iba kasi kukuha sa 5. Kasi sayang, Dok. Sayang, kumikita pa ako doon sa isa 2,000. Sa isa 3,000. Yung isa 5,000. Yung isa 10,000. Sayang yung 20,000. Diba? Nanghihinayang sila sa 20,000. Pero hindi sila nanghihinayang sa 1,000 or milyon na mawawala. Diba? Kasi you're not, hindi ka jack of all trades. Diba? Focus ka lang. Bigyan mo ako dito ng 2 years. After 2 years, Dok, hindi ko na kaya. O sige, pakawala na kita. Pero imposible. Dok, paano ako umasinso dito? Anong gagawin ko? O, ito ang gagawin mo. Magtulungan tayo, di ba? Sabi ko, prayer and action. At ito ang mga estratehiya natin, di ba? Pero, lagi kang problema. Ay, ang hirap. Ay, wala, umulan. Ay, uminit. Hindi na tuloy alam ni Lord kung ano ang gagawin. Pag uminit, problema. Pag umulan, problema. Ano ba yan? Di ba? Dapat pag uminit, Lord, thank you po sa sunshine. Pwede po mag-request ang iyong anak. Pwede po iyong init. Huwag masyado. Yung katamtaman lang na hindi po kami magkakasakit. O ang Panginoon, di ba? Kasi siya po ang Panginoon natin eh. Nakikiusap tayo. Pero reklamo, ang init-init. Sus, Marius, Panginoon ko. Ang ulan-ulan, hindi tuloy ako makaalis. Di ba? Lord, salamat po sa ulan kasi po yung mga pananim namin nadiligan. Sana Lord ay mayat maya ay kumunti na lang kung pwede po mawala na kung nadiligan na. Di ba mawawala yan kasi nakikiusap tayo. Ang problema sa atin, puro reklamo. Reklamo na lang, reklamo sa ginawa ng araw-araw, puro reklamo sa buhay. Wala akong pera. Pero nakita mo, umiinom, nagtutungit, diba? Nagsusugal, diba? Nagsisigarilyo. Ako walang pera sa sigarilyo. Wala akong pera sa sugal. Wala akong pera sa pang-inom. Pero may pera po ako na pambili ng bigas. So yung kailangan ng bigas, ng talaga kailangan, ay binibigyan ko. Kasi may pera ako para doon. Pero pag sa bisyo ko, wala akong pera dyan. Diba? Ano ba ang priorities natin in life? Diba? Ano ba ang priorities mo? Ang priorities ko, kumain sa masasarap dyan parati sa mall. Yun. Sige ka. Later on, tapos kakakain mo puro masasarap, mamaya may high blood ka na, may diabetes ka na, high cholesterol. Di bale, meron naman ako dyan ng mga gamot. Okay, sige. Gamot ka lang ng gamot. Sige, kulang ka sa antioxidant. Mamaya yung kidney mo umiiyak na, tumataas ang creatinine. So, mataas ang creatinine ko, 1,000 plus. Ano pang gagawin natin sa 1,000 plus? 1,000 plus na yan. Alatsamba na lang tayo dyan. Pero kung ang creatinine mo, 100 plus pa lang, mga 150, ay madali lang po yan, inormalize. 200, di ba? Pupunta kayo sa akin, 1,000 plus na ang inyong creatinine. Gusto mo mag-normal in 1 week, Diyos ko, Panginoon ko.
Ay, Panginoon, Lord Jesus Christ, bakit ganito ang mga anak mo, Lord? Matitigas ang ulo, mga fickle-minded. Ano ba? Ayaw naman alagaan ang buhay. Gusto kain ng kain kahit mga bawal. Di ba? Kumain ka ng bawal paminsan-minsan, hindi araw-araw. At kailang may migawan kayo na panlaban. Ilalabas yung mga toxins. Pagaganahin na yung mga antibodies mo, yung mga immune cells mo, o palagaganahin mga organs mo. Iyan ang nag-command center natin, yung ating immune system. Di ba? Di ba? Oh, naunawaan po ba ninyo ako? No. O, sa negosyo, ito, alam ito ni Cha eh. Sa negosyo, di ba? Kung mayroon kang business partner na 4, 5 kayo sa korporasyon, usually, magsishare kayo dyan. Tigo 20% sakali man, di ba? 5 kayo. Tigo 20%, kung ang puhunan ninyo 1 million, tigo 200,000 kayo. Di ba? At may oras kayo, magtatayo ka ng kumpanya. Yung kumpanya, yung pwesto mo, uupahan mo, yung opisina mo, yung mga empleyado mo, suswelduan mo. Di ba? Sa atin dito, ano bang babayaran mo? Sarili mo? Sarili mo ang kita eh. Wala kang binabayaran sa ating Unilevel. Wala kang overhead na malaki na babayaran na opisina. Di ba? Ano lang ang overhead mo? Kung may appoint ka, pamasahe. Kung sakali man. Pero ngayon kasi ano na lang eh. Ano na tayo ngayon eh. Virtual. Na lang. Cellphone, Facebook na lang eh. Di ba? Ano pa ang overhead mo? Pamasahe. Dok, kumakain kasi. Kumakain ka naman araw-araw. Alam ka naman pagkain mo, babayaran. Kumakain ka. Kahit nasa bahay ka lang, kakain ka rin eh. Diba? Pamasahe mo. Ano pa? Kung in-appointment, pinamerinda mo, yun. Ang unahin mo muna, yung kaibigan mo mapera, ayaw ng solusyon. Diba? Okay. Okay. Oo nga naman, Sunday pa naman ngayon eh. Kailangan, ano pag nating Sunday? Di ba? Pag Sunday, mapagmahal. Di ba? Naman eh. Si Doc Joey na naman, high pitch na naman eh. Hindi po sa high pitch. Pag low pitch naman ako sa, ano ba si Doc? Malumbay. Walang gana. Baka hindi nakainom ng migawan. Nakainom na po ako ng 2 migawan kanina sa Dorotea. Pagdating ko dito, binigyan ako ni Miss Anna ng 2 Miracle C. 4 na. Diba? Kay high pitch na naman tayo. I'm sorry, my love. Diba? Pero totoo po yan. Ako po ay, kung minsan mali po ako. Kasi high pitch na naman tayo. Kasi nasanay na yung mga listeners natin na high pitch tayo. Pag low pitch daw ako, may problema ako sa buhay. Di bale, ibabalance ko na lang. Sabihin ninyo, adjust ko na lang kahit ako nahihirapan. Ganun talaga, I'm your servant. Di ba? I'm your servant. Totoo po yan. I'm the servant of the Lord. And I'm also your servant. Si Doc Joey Bitito. Whether we like it or not, I'm your servant. Di ba? Ngayon, kung akin po mga sinasabi dito, nagustuhan ninyo, gawin ninyo, try ninyo. You copy-paste. Pero kung ayaw ninyo, itapon ninyo sa basurahan. Kamo, Doc Joey, ayaw ko yung mga sinasabi mo niyan. Itatapon ko lang sa basurahan. Wala naman pong problema. Wala naman po ditong pilitan. Di ba?
Ang pinipilit lang daw yung ayaw. Totoo ba yun? Ang pinipili, alam nga naman sa gusto, pipilitin mo pa. Totoo po ba yun? Sino makaka-react noon? Nang pinipilit daw po, yung ayaw. Oh, may reaksyon ba? Wala. Wala reaksyon eh. Walang reaksyon. Oh, kasi sila pa-selfie-selfie na lang. Ang reaksyon nila, pa-selfie-selfie. Tuwang-tuwa silang meron, oy, ang ganda-ganda mo. Bakit kayong usong-uso na? Wow! Very pretty. Very beautiful. Gorgeous. Pagkatapos pag sinabi, wow, gano'n. Pagkatapos naman, mag-ano naman, ay, thank you so much. Sabi na naman ng guy, naku, talagang tutong-tuto po. Ang beauty mo at sexy mo. O, sasagot na naman iyong girl, ay, totoo po ba yun? Yes, oo. Talagang totoo, napakaganda mo. Diba? At napaka-sexy mo. O, sasagot na naman iyong girl, ay, ganun po ba? Maraming salamat Sabi naman ng lalaki, i-blow out mo ako. Wala nga po ako pang blow out. Pwede ba ikaw na mag-blow out? Sige, sa Sunday magkita tayo. Kasi i-blow out kita, saan tayo magkita? Di ba? Nag-umpisa lang po yan sa mga may day na yan, yung mga post na kung ano-ano lang. Di ba? Isus, ako po, bihira mag-post dyan. Mag-post man ako ganyan, may Dorotea, mag-post man ako ganyan. Meron po yung apo ko na binisita ko. Pero yung ako, gwapo, wala, ayaw ko. Kasi sayang oras ko po dyan, sa totoo lang. Totoo lang, i-post ko na about Megawan, di ba? Kasi may pakinabang ako. Mamaya, sa kapopost mo na ganyan, naganso ka pa. Di ba? Naganso ka pa. Na ka pa. Di ba? Wala yan. Paminsan-minsan siguro, yes. Pero gagawin mo yan ng mayat maya, ay nako. Pagpapantasyahan ka ng bayan, pag pinantasyahan ka ng bayan, delikado ka. Lalong-lalo na kung hindi ka marunong, mo ang buhay mo. Pero pag sinabi mo, oy, Megawan, 21 very powerful ingredients, gumaling ako, gumaling ang aking kapatid, gumaling akong nanay, tatay, gumaling aking pinsan, gumaling ang tiyahin ko, ganito ang ininom, dyan, di ba? Pagkatapos, ito po, ngayon po, magkakaroon ng kami ng unilevel na very easy, very doable. Ito po, magkakaroon ka ng business partner na 10, 25, 50, 100, 250, 500, 1,000. At yun po, wala nang bilang, kahit 100,000 business partners mo. At ikaw po ay may royalty, bawat purchase nila. Bawat purchase ng grupo. Di ba napakaganda yan? Pag nag-join yan, may business partner ka, matutulungan mo na at matutulungan ka. It's a symbiotic relationship. Tama po ba ako, Miss Cha? Pero pag ikaw, lagi mo na lang yan ang buhay mo. Ay, very beautiful ka, very sexy ka, naka-backlist ka, naka-bathing suit ka, naka-two-piece ka, ay pagpipistahan ka ng bayan, ang mangyari sa'yo dyan, naubos yung oras mo, yung mga mahalagang oras mo, hindi mo na nagawa. Yan. Food for thought na naman po ang ginagawa ko para sa inyo. Diba? Don't consume your time sa mga bagay-bagay na hindi naman yan babalik na sa'yo. Hindi na po babalik yan. Sa totoo lang. Hindi na. Yung beautiful. Wow na yan. Hindi na po yan. Very pretty. So beautiful. Gorgeous. Di ba? Pusuan mo pa yan. Hindi na babalik po yan ang oras na yan. Sasagot ka na naman. Ang sasagutin mo, thank you. Pag thank you mo na naman yan, ay mamaya, sinagot ka na naman. Ay, nako, natapos ang mo. Diba? Yan po ang sinasabi ko. Bakit hindi natin gamitin sa mapakinabangan natin? Mapakinabangan. Kasi ano po ba ang problema natin ngayon? Sambayanan. Karamdaman, samut-saring karamdaman at yung banta ng COVID-19. Ano po ba ang pangalawang problema ng bayan? Ano po ba ang panibagong problema ng bayan? Ano pa? Ano pa ang pangalawang problema ng bayan? Kahirapan. Diba?
Oh. Oh. Mm. Oh, di ba? Di ba? Mm. Ano po ba? Kahirapan. So, paano masosolve yan kung parati ka na lang nagpo-post ng pangsarili mo? Ano ka ba, artista? Artista ka ba o hindi? Paminsan-minsan siguro, once a month, twice a month, pwede yan. Pero ginagawa mo yan halos daily, wala. Ang ina-advertise mo, sarili mo. Hindi po yung negosyo mo. Hindi po yung trabaho mo. Hindi po yung pagkakakitaan natin. Di ba? Tama ba ako, Miss Cha? Ito si Miss Cha, magaling po ito. Hindi ko ito nakita ng ina-advertise niyang buhay niya. Di ba? Kaya believe ako dito. She's a 27 girl, lady, na talagang ang nasa isip talagang napakano. Bago ko lang itong kaibigan, pero ang galing niya. Naniniwala ko dito, taga-Tabaco. She will be our leader sa ating Unilevel. Di ba? Oh. Hmm. Hmm. Di ba? So, ganun po yan. Hmm. Kailangan po, ang buhay natin, sa 7 times a week, dapat productive at least 6 times. 6 times a week. Productive po yan. Dapat productive tayo at least 6 times a week. Kasi pag hindi po yun ninyo yan, ginawa, mahihirapan po tayo. Mahihirapan po tayo. With the pandemic that we are in right now, mahirap na mahirap po. Mahirap na mahirap. Yan po ang ano natin. Ang malaking problema natin. Sa malaking problema po na yan, ay kung hindi natin kulang tayo sa prayer and action, hindi po natin ma-overcome yan. Okay. Sana po ay nagkakaunawan tayo na ito pong ginagawa ko, hindi naman ako nagpapakahirap na sabihin ko sa hirap na hirap ako. Kasi 1.5 oras po, ang hirap mag-programa ng 1.5 oras. Tingnan po ninyo sino bang radio announcer na nagpo-programa ng 1.5 oras. Diba? Ngayon, hindi ko naman sinasabi dito na ako pinakamagaling na. Wala naman, kaunting galing lang naman ako, kaunti lang. Siguro 1 to 10% lang. Yung iba dyan, magaling 90%. Malayo po ako sa kanila. At saka hindi naman ako nakipagkompetensya sa kanila. Nakipagkompetensya lang po ako sa sarili ko. Diba? Ngayon, ang akin lang pong wish, magamit ako ni Lord para marami ang matulungan ko sa magkaroon ng magandang kalusugan. Marami ako. Kung pwede nga, hundreds of thousands or even millions ang matulungan financial success. At thousands ang financial freedom. Diba? At yung kumpanya naman, kumita rin. Sabi nga, win-win. Hindi po yung win-loss. Ayaw ko po yung win-loss. Sa totoo lang po, ayaw ko ng win-loss situation. Di ba? Kasi, marami po kasi dyan, naririnig ako ganyan, di ba?
Puro lang puro agrangay. Hmm. Ngayon dito, hmm, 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 di ba? Hmm, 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 di ba? Oh, di ba? So, pero ay ano, hmm, di ba? Ah. So yan po ay ano, mag-break po muna tayo for 15 minutes sa ating mga kababayan. Kuya Mane o Kuya Nald, kung sino man dyan, Romy, paki-play po ng 15 minutes yung ating mga testimonial. Magbe-break lang po muna ako. So mga kamising, don't go away. We'll be right back in a few minutes. I-play lang po namin yung mga series of testimonials. Ako po si Nini, taga San Pedro. Ito akong scoliosis. Ang makulog ko paan, balakang ko. Grabe kulog. Nang tag-take up kang higawan, pag 3 days pa lang, nagduan ako na mamatian na pagbabago. Hanggang sa ngunya na, mag-ano na ako na, ora pa 1 year, 1 year, 1 month. March 4 ako nag-start. Ano na, pagmati ko, okay. Nakakapag, ano na, kapag trabaho ko, nakakapag-samusa, ano na ako kapag samusamot ko. Medyo ano ba, may na, ano ang pangdiit na lang, ang namamatian ko. Pero magayon talaga, ang naanuhan ko. Kunyan, nakakapagtrabaho na ako. Dati daig, ako ang dakulang pasalamat ko kay Doc. Bigli ako itinuro kang God na magdigdi para bigli ako check up sa iya. Yan ang ano ko kay Doc. Dakulang pasalamat ko. So, gusto may mga namatian na medyo may kagabatan man sa kuninda. Pagdigdi lang sila kay Doc, digdi nila makukuha ang karahayan sa ilang kamatian. Yan. Ako po si Maria Cyril Johnson, taga Tiwi, 44 years old. Nagkaigwa po ako kay ning ito sa tuhod ko na parang na makulugo na subgari bagang arthritis. Actually nagpa-assess ako, parang uric acid ang nagluwas duman. Kunyan suffer ko ito kay mga piram bulan. First time ko ito ma-experience kasi akion pa ako sa pamilya namin, gari ako man sa nakamati kay ito, kaya nagngalas ako kung may arthritis, natulos ako sa edad na 40. So ininabalitaan ko ining amazing trio ni Doc Joey. Nagtry ako sa paagi kan sa Kuyang Agom, si Jomar. Pabalo niya ako ining amazing trio, and for 3 days namati ko tulos so resulta ka ito na parang dahil man naman hali pero nabawasan kulog kang tuhod ko, and then bako na siya masyadong hubagon, and right now almost 1 month na ako nag-iinom ka ini. Dahil na ako nakakamati ka itong parang malanit duman sa may tuulang sa tuhod ko. And
ano ko nga niya, nagsakat ako digdi pasiring sa itaas, kaya ning istasyon. Din ako nagkapot duman sa rail. So, dati, maski ang pagsakat ko sa agyanan, dahil na talaga ako nakakasakat dahil sa sobrang kulog. And ngunyan, pasalamaton ako kay ning amazing trio ta. Parang nabaraan na talaga sa kulog kang sa kuyang tuhod. Siguro sa mga kaparehas ko na nakakamati man kay ini or sa mga may edad-edad na, lalo na sa mga 60, 70, karigo na kay ini na piga po na yung arthritis, talagang makangalason. Actually, dahil man talaga dabaga kibulong ang arthritis, pero ini, bako man garo ini bulong kundi parang napababa niya sa uric acid ko. And then, ang resulta kay ini, nawara talaga so kulog kang tuhod. And itry man po nindo para at least ma-experience nindo na ma-liberate ka mo sa kulog kang arthritis. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Myra Gandol. Tatay ko po si Nestor Gandol, taga Humapon po. May sakit po yung tatay ko, gallbladder po. Nagpapagamot po siya dito sa Legazpi, halos 1 month na po. Pero wala pong nangyayari. Nagpabalik-balik po siya sa ospital, tapos hanggang sa may napakinggan po siya sa radyo, yung Amazing 4 kay Dr. Bitito po. Nag-take po siya noon. After po 1 month, nag-improve po yung sakit niya. Medyo nawala po yung sakit ng tiyan niya, tapos naging okay po yung sa pag-ihi niya. Tsaka po, nung nakatake na po siya nun, nakakapagalaw-galaw na po siya, tapos nagagawa na po yung gusto niya. Kahit po minsan pinagpapawisan na siya, okay na po. Kaysa po nung hindi pa siya nagtitake nung kay Dr. Bitito. Halos di po siya makagalaw. Halos dumating po sa point na nag-catheter po. Nag-catheter po siya kasi di po talaga siya makaihi. Tapos po, after po 1 month, bumili ulit po siya kay Doc Bitito ng gamot kasi po, effective po talaga yung gamot na galing kay Doc. Tsaka doon po, nagtuloy-tuloy po siya na nag-take hanggang sa ngayon po, okay na po siya. Halos, nagagawa niya na po yung gusto niya. Iba po dyan na may sakit, mag-take po kayo ng Amazing 4 kasi mabuti po yun sa kalusugan. Laban po yun ngayon nasa COVID-19 na hinaharap natin. Kaya kung papasalamat po kay Doc Bitito na kung walang Amazing 4, siguro po hindi si Papa napagaling. Halos magagastusan po kami ng marami. Yun lang po. Salamat. Ako po si Milena Almitibaldo. Tapos sa agong ko si Rosalino Ahiro Baldo. Taga Bagong Sirang man ito Albay. Kan nagpuuntabi kami mag-inom kan uning Amazing Trio. Nung ang asawa ko, nakarinig palagi ng ikininggan sa radyo baga dito sa DCTV. Ayun, narinig niya si Doc Bitito na may gamot daw na One Amazing Trio. Marami daw na gagamot. O di ayun, nagpunta kami dito kasama ko ang asawa ko. Pero ang asawa ko talaga, lumalakad baga siya, hindi nakalakad ki malayo. At sumasakit na ito kung ano ang masakit sa katawan. Ako rin, kasama ko si ang asawa ko dito. Ngayon, tiningnan lang ni Doc Joey ang asawa ko kung ano ang nararamdaman. Tinanong kung ano ang nararamdaman niya. Ayun, sinagot naman ng asawa ko. Tapos ayun, bumili na kami ng gamot. Ako, binigyan ni Doc Joey ang asawa ko pagdating namin dito na kinakausap na, pinainom ng gamot. Pag uwi namin sa bahay, ayun, di na daw sumakit ang likod niya. Tapos, sinubukan ko na rin uminom. Ang ginawa ko, uminom ako umaga, hapon, pagtulog. Ganon din ang asawa ko 3 beses sa isang araw. Umaga, tanghali. Pagka gabi baga, ihik baga, iihi niya, tapos ako rin. Tapos yung ako rin noon, hindi makalakad ng malayo at hinihingal na. Sa kainom namin ng Amazing Trio, tapos kape, ayun, nawala yung panghina ko baga na parang hihika, kinakapot patinga. Tapos, ano ko sa dibdib, nasabi ng doktor, may bara daw ako sa dibdib, ang puso ko. Kaya, tigano nga na ako noon na magpa-opera ronda na,
lalagyan daw ako ng tubo baga. Na hahanapin daw yung baro sa puso ko. Hindi na ako nagpa-opera. Kasabi, 45,000 daw ang opera. Inanong na lang namin Amazing Trio. Magdadalawang taon na kami kainan. Amazing Trio. Hanggang ngayon, hindi naman ano ko sa puso ko. Hindi ko na naramdaman na ganoon sumasakit dito sa dibdib ko. Tapos ang puso ko hindi sa kabila, sa walabaga. Kaya, anong pisa nang mag-inom kami, Amazing Trio, noon, hanggang ngayon, nag-umpisa kami uminom ng Amazing Trio kang nag-asawa. Hindi na kami nagpapa-hospital. Ako po si Lea Basaysay from Pili Araya, Bakakay, Albay. Na-try ko po itong Amazing Trio. Sobra pong effective. Ako po kasi may allergy ako sa mga seafoods. Since 2006 pa ako nagsasuffer sa ganun. Pero nung na-try ko yung product ng MHC, gumaling po ako agad. Within 3 days, nakakain na ako ng alamang. Yung father ko din po, more than 4 years nang na-stroke. Nung nag-take po siya ng Amazing Trio, lumakas po yung pakiramdam niya. Then yung anak ko, last night, may lagnat. Pinainom ko din po siya ng Amazing Trio. Then bago po ako umalis kanina, pinagpawisan na siya. At nag-chat yung kapatid ko na okay na daw, magaling na yung baby ko. Then yung sister ko din po, gumaling din po dito sa product na to. At ako po, yung arthritis ko, magaling na din. So kung ako po sa inyo, itry nyo po to para maging healthy kayo at kikita pa kayo dito. Thank you so much. Si Romel Beruega po, uminom ng Amazing Trio noong April 17, 2019. Dati po hindi po siya nagsasalita. Bihira lang siya magsalita dati. Tapos pag pinapansin siya ng mga tao, binabati siya, tinitingnan lang niya. Pero nung uminom siya ng Amazing Trio, siguro mga 1 to 3 weeks, ayun, malaki na po ang improvement niya kasi ano na siya, matabilo na. Lumakas na po yung katawan niya, tapos yung katawan niya, yung hindi na po yung taba niya, parang iniihi niya, sir. Yun. Dati sobrang mataba siya. Opo, dati po, mas mataba pa siya kaysa sa'yo. So ngayon, gumanda na ang katawan. Opo, gumanda na yung katawan. Nakakalakad na siya na maayos. Oo, tapos nakakapag-drive na siya ng kabal-kabal namin. Nakakapag-igib na kami ng 3 drum na tubig. Ay, grabe ano. 2 feeds na sakong ano. Tapos yun po, na ano na siya yan. Na-stroke siya January 1. Na-stroke po siya January 1. Ilang araw siya kayo sa ospital? 7 days po. Ayun po, hanggang ngayon po, tinatanong ko siya kung anong improvement sa kanya ng gamot. Sabi niya maganda daw po ang improvement sa kanya, kaya pinapagpatuloy ko po pang inom hanggang ngayon. Magto 2 months pa lang siya uminom ng Amazing Trio. Magto 2 months pa lang po ngayong 17 ng June. Pero ang improvement mo sa kanya ay napakaganda. Kasi po ano na siya, matabilo na at saka nakikipag-joke na. Yung kumbaga dating parang hirap na hirap siya magsalita dati. Pero ngayon po, pag nakikipag-usap siya, tatanungin mo, makipag-usap, nakikipagpalitan na siya ng salita. So ano may sasabi mo dun sa mga nakikinig sa atin? Sumali na po sila, tapos bumili ng Amazing Trio, uminom para gumaling na rin. Salamat man po. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Myra Gandol. Tatay ko po si Nestor Gandol, taga Humapon po. May sakit po yung tatay ko, gallbladder po. Nagpapagamot po siya dito sa Legazpi, halos 1 month na po. Pero wala pong nangyayari. Nagpabalik-balik po siya sa ospital, tapos hanggang sa may napakinggan po siya sa radyo, yung Amazing 4 kay Dr. Bitito po. Nag-take po siya noon. After po 1 month, nag-improve po yung sakit niya. Medyo nawala po yung sakit ng tiyan niya, tapos naging okay po yung sa pag-ihi niya. Tsaka po, nung nakatake na po siya nun, nakakapagalaw-galaw na po siya, tapos nagagawa na po yung gusto niya. Kahit po minsan pinagpapawisan na siya, okay na po. Kaysa po nung hindi pa siya nag-take nung kay Dr. Bitito. Halos di po siya makagalaw. Halos dumating po sa point na nag-catheter po. Nag-catheter po siya kasi di po talaga siya makaihi. Tapos po, after po 1 month, bumili ulit po siya kay Doc Bitito ng gamot kasi po effective po talaga yung gamot na galing kay Doc. Tsaka doon po nagtuloy-tuloy po siya na nag-take hanggang sa ngayon po okay na po siya. Halos nagagawa niya na po yung gusto niya. Iba po dyan na may sakit, mag-take po kayo ng Amazing 4 kasi mabuti po yun sa kalusugan.
Laban po yun ngayon nasa COVID-19 na hinaharap natin. Kaya kung papasalamat po kay Doc Bitito na kung walang Amazing 4, siguro po hindi si Papa napagaling. Halos magagastusan po kami ng marami. Yun lang po. Salamat. Good morning. Ako po si Angelina Mitra ng Pinagubong, Tabaco, Albay. Bago ko po nakilala ang Amazing Trio, ang dami kong sakit, narinig ko sa radyo. Pero bago po yan, bago po ko nakilala ang Amazing Trio, operado na ako ng 4 na operasyon sa doktor. Inayawan na ako ng doktor, inayawan na ako ng herbal kasi po, pang-11 herbal ang nainom ko na Amazing Trio. Narinig ko lang po sa radyo, isang beses hindi na po ako makalakad kasi manid ang katawan ko mula sikmura hanggang 20. Baga, buntis, 72 years old na po ako ng Tabaco Albay. Hindi na ako makalakad, nagbi-bleeding pa, pero siguro dahil doon sa operasyon, pero hindi ako natatakot. Ang ginawa ko, nag-take ako sa radyo, narinig ko ang Amazing Trio. Sabi ko, anak ko, Amazing Trio. Hindi ako nasayang, hindi na maniwalang anak ko. Pero nag-pray pa rin ako kay Lord na mapuntahan ko siya. Sabi ko, nag-pray ako, Lord, sabi ko, ituro mo sa akin kung saan ako pupunta kasi maraming doktor na nagtuturo. Sa pagkaaga, sabi ko nila, hanapin natin si Dr. Joey Bitito, pero hindi ako makalakad. Magtutungkod ako sa kamagang-maga, matigas, parang hinahati ng kutsilyo. Bukod po dyan, high blood 200, over 104, may bukol sa liig, may marado ang puso, 8 taon dahil nagkaturog. Ang mata inoopera sa isinter, 50 mil. Pero po sa awa ng Panginoon, nung nakilala ko ang Amazing Trio, sabi nila, food supplement, pero lahat po yan pinalaya ako dyan. Kasi noon gusto ko nang magpakamatay, magsakit sa sarili. Nagkasala po ako sa Panginoon kasi gusto ko nang mawala doon kasi 8 taon na hindi ako nagtulog. Gusto ko nang manakit kasi ang problema patanday pa nagkakaturog, parang ang ulo pinupupok ng martilyo. Kaya po rin ang Panginoon sa Kristo nung pinunta namin dito si Doc Joey Bitito, hindi ko alam na may gawain na Sabado. Lunes po kami napunta, December 11, nung 1 taon, tandang-tanda ko pa. Tapos, pinainom niya ako kaagad. Walang tao dito, pinainom niya ako kaagad na 3 kapsula, na kapsula sa isang araw. Hindi kayo maniwala, December 17, napunta po ako, wala na akong tungkod. Kaya, magpapasalamat talaga ako sa Panginoon hanggang ngayon. Naiyak ako kasi binigyan niya pa ako ng panibagong buhay kasi noon ayaw ko nang mabuhay. Salamat sa lahat kasi lahat, pati yung pagsalita ako. Dati hindi ko na alam kung ano susunod. Pero ngayon sa purin ang Panginoon ko, makainom ako ng Amazing Trio, Mega E, Multi-5 sa Camera Kills. Pero hanggang ngayon hindi ko po yun inaalis. Kahit wala akong makain basta yun ang ininom ko saka yung kape. Naiiyak ko lang po ako kasi lahat na pong binaga ko dito, lahat po pinanggaling. Pati anak ko, nanay ko, 96 years old, bulag siya. Pero nakakakita na po ngayon, buhay pa siya. Kinuha ko sa kapadyo kasi mamamatay na siya dahil sabi niya, ang mata niya puno ng buhangin, yung basod. Pero po rin ang Panginoon, gusto ngayon magaling na po. Pinakanta ko nga sa cellphone. 5 kanta alam niya. Kaya natiyakan kami. Salamat sa Panginoon kasi ayaw niya pong mawala ang gamot inuki. Kasi sabi niya sa akin, yung gamot daw, tanongin mo sa doktor, bibiro niya ako. Kung nilalagyan yata ng kasi bakit daw ayaw niya nang mawala. Tapos po rin ang Panginoon Kristo, magaling na magaling ang nanay ko. Wala pa akong dinala doon na hindi gumaling. Ay, grabe ang sakit. Yung ipag ko, 5 buko ngayon. Yung 1 buko niya po, 20 taon na. Nawala na daw yung 4. Kaya parang tuwa ako na ang balita ng ibang tao na dinadala ko gumagaling. Saka talaga, nabiruan talaga ang Panginoon, lahat ng umiinom ng Amazing Trio, pati silok, pinananalangin ko na lahat gumaling yung ginawa niya sa akin. Kasi yung ibang tao, kasi hindi mo mapaniwala, sabi nila, marami na ng gano'n eh. Pero salamat sa Panginoon kasi hanggang ngayon, nandito ako sa pwesto ni Doc Joey Bitito ng Sabado kasi may gawain na Sabado, hindi po ako nawawala. Dahil parang gusto ko bang ang papasalamat sa Panginoon. Salamat sa Panginoon kay Dr. Joey Bitito kasi talagang hindi niya ako nakalakasan lahat. Pati pamilya ko.
Ito ako ngayon, kaya napapasalamat ako sa Panginoon, pangalawa kay Dr. Joby, ito amazing trip, saka yung kapin niya, yung Diyos, lahat magaling. Kaya salamat sa Diyos. Subukan din niyo po, maranasan niyo kung ano naranasan ko. Ako po siya hindi na may kaulitin ko, ang Tabako Albay. Ako po si Lorette B. Baranda, active church member kang St. Rose of Lima, Paris, Bakakay, Albay. Nagsimula po ang aking karamdaman just this August. Recently this year, I was diagnosed by my doctor na nagkakaroon ng pagmaga ang aking prostate. So advice kan doktor na mag-undergo ako kay operation by August 30. But even na ko pig walang bahala. Isinangguni ko kagad ini kay Doc Joey Bitito. And he gave me a set of amazing. Hindi po natin tatanggalin kaagad. Nagagawin na isa na lang, hindi po. At least 3 times a day. After a month or 2 or 3 months, kung talagang walang-wala ng twice a day. Di ba? And after 1 year, walang-wala talagang napakalakas mo na, wala ka ng kapurpurdito sa katawan mo, once a day. Pero pag medyo may pangit ang pakiramdam mo, dadagdagan natin twice a day or 3 times a day. Ganun lang po yan. Listen to your body. Pakinggan natin, pakiramdaman po natin ating katawan. Kasi po, kung hindi po natin pakinggan natin, pakiramdam natin ating katawan. Kasi po, kung hindi po natin pakiramdaman, pakinggan ating katawan, ay mahirap po, mahirap. At baka tayo mismo ay magkaroon ng problema. Kasi mayroon po dyan, gumaling na, binawasan lahat, ang problema pa, binawasan din ata yung kanyang, yung mga nagtitipid pa, mahilig kasi tayo magtipid sa kalusugan Pero sa ibang bagay, hindi tayo halos nagtitipid. Sayang na pera saan? Sigarilyo, inom, sugal, ano pa? Yung parati tayo nasa parlor, nasa beauty salon, puro bili tayo ng pampaganda, kung ano-ano sa katawan. Yan po'y yan, hindi ko naman parating na hindi na tayo pupunta sa mall. Paminsan-minsan po, okay naman yan. Paminsan-minsan bibili ng mga bagong gamitin, pwede naman po. Pero yung maya't maya, yung kapretsyo na natin, sayang, di ba? Bakit hindi natin maibili ng megawan para sa ating kalusugan? Very simple yan. Di ba? Ako, wala pong sigarilyo para sa, wala pong pera sa sigarilyo, wala pong pera sa pang-inom. Wala pa akong pera sa mga sugal. Pero may pera ako sa Bigawan. May pera ako sa Amazing 4. Di ba? So, ano po ba ang priorities natin? Is it ka-prices, ka-pretso, o is it good health? Kayo po ang makakasagot niyan. Kayo po. Hindi po ako. Kayo po ang makakasagot niyan. Kung ano pa ang sagot ninyo, kayo na po ang bahala. Kung ano pa ang sagot ninyo. Diba? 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 So, yan po ang malaking aking may papayo sa inyo. Sana po yung may papayo ko sa inyo ay receptive kayo. Kasi kung receptive po kayo, maraming salamat. Di ba? Pero kung hindi po kayo receptive, wala po akong magagawa dyan. Di ba? Wala po akong magagawa kung hindi po kayo receptive. Di ba? Hindi kayo receptive eh. Di ba? So, ang ano kasi natin, ang ano po kasi natin dyan ay ano ba talaga ang gusto natin? Ano po ba talaga ang gusto natin? Dahil nga po sa ating
Dati nga po sa problema natin sa pandemic, problema po natin sa mga karamdaman, problema sa kahirapan, litong-lito na ang ating mga kababayan. So kami po andito to enlighten nyo po, to enlighten, para po mabawasan ang inyong mga suliranin sa buhay. Di ba? Importante makagawa tayo ng mga bagay-bagay na mabawasan ang inyong mga problema sa buhay. Kasi po ang hirap. Ang hirap talaga. Ang hirap talaga sa ngayon. Di ba? Ay, ngayon, kung hindi tayo marunong sa buhay natin, hindi kayong, wala kayong masyadong kaalaman, yan po ang problema. At tayo ay para nangangapa sa dilim. Para tayo nangangapa sa dilim. Di ba? Sana po hindi naman tayo mangapa sa dilim. Di ba? Naintindihan po ba natin yan? Good mo. Okay. Okay. Yan, kaya nga po. Kailangan po talaga sweet music. Diba? Kumanta raw ako ng You Mean Everything to Me. Dok, gusto ko sana po ako pagamot sa iyo, kaya lang, mahirap lang kami. Wala namang problema kung mahirap lang kayo eh. Ang gusto lang po ninyo, ang importante po, gusto ninyo. Di ba? Gusto ninyo. Di ba? Ngayon, halimbawa, gusto mo pumunta sa amin. Di ba? Pag pupunta ka halimbawa sa doktor, anong kailangan mo? Si Dr. Space, sa amin po, libre. Okay lang po sa doktor ninyo kasi pinag-aralan niyo napakataas. Di ba? Matagal na po yan naghirap. Pangalawa, baka magpa-laboratory kayo. Kami, wala na. Pangatlo po, mga synthetic drugs at saka yung synthetic vitamins. Malamang sa amin po, migawan lang kung sakasakali. Di ba? So, ang laki po ng pagkakaiba. Di ba? So, magkano ba dala mong pera? Dok, hindi ko kaya ang 6,000. Ang kaya ko, 4,000, 5,000, or 3,000. Di ba? Or 2,000. Depende po. Wala po yan. Hindi po importante sa akin. Importante, makatulong po kami sa inyo. Di ba? Yan po ang importante sa amin. Di ba? Naintindihan po ba ninyo? So yan po ang Di ba? Yan po pinaka-importante sa akin. Makatulong kami sa inyong mga pangangailangan. Makatulong po kami sa inyong mga pangangailangan. Di ba? Ngayon po, ang pagtulong po kasi is an opportunity also. It's a privilege. Di ba? Di ba? Di ba? So yan po ang pinaka-importante. Makatulong tayo. May asma ka, ang anak mo hindi na gumagaling sa antibiotics, sa gamot. Matagal na, 1 year na o 2 years na. Subukan po ninyo kami ng 1 month, 2 months, 3 months, di ba? I-check natin, di ba? Di ba? Di ba? Kung ano po ang maganda, di doon tayo. Di ba? Kasi importante magandang resulta. Iyan po pinaka-importante, magandang resulta.
Di ba? Yan po ang pinaka-importante, magandang resulta. Resulta sa iyong kalusugan. Then pagdating po ng July, resulta naman sa pananalapi. O, di ba? Kasi yan ang importante. Sabi ko, i-chismis mo lang. Kwento lang ng kwento ng kwento. Basta totoo. Di ba? Pag totoo, hiningi mo ang wisdom, ang ano ng Panginoon, tutulungan tayo. Kasi totoo eh. Di ba? Oh. Pero hindi naman 100% na maano mo yan. Yung halimbawa, uminom ako nito, alam po ninyo, in 2 weeks, yung aking diabetes na umaabot ng 160, nung nagpakuha po ko after 2 weeks, naging 120 na lang. O, totoo. Diba? Yung pala 121. O, malapit na malapit, diba? O 120. Ganun po dapat. Hindi po yung 160. Pagkatapos sinabi yung 100, normal na normal, ay pangit po yan, di ba? Nakukuha po ba ninyo ako? Di ba? So, iyan po ang pinaka-importante. Ano ba ang ano mo sa buhay mo? Di ba? Ako, sinasabi ko nga, ito na, last chapter of my life is to help people. So, mga taong gustong tulungan. So, ayaw, sabi ko nga, I'm sorry my love. So, gusto, you mean everything to me. Di ba? O, kakantahan ko nga tingnan ko nga, kung mahanap ko yung aking kodi ko dito. Parang atat na atat naman akong kumanta eh. Okay, sige, ito na. Total Sunday lang naman ngayon. Bibigyan ko kayo ng kantang paborito ninyo. Di ba? Para naman ay tayo ay yung akin diyan na sabi daw, Dok, ang boses mo, yan. Okay, so inom muna tayo ng pampagana. Akapela po tayo. Akapela. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. I was so lonely till you came to me with the wonder of your love. I don't know how I ever lived before. You are my life, my destiny. Oh, my darling, I love you so. You mean everything to me. If you should ever go away, there would be lonely tears to cry. The sun above would never shine again. There would be teardrops in the sky. So hold me close and never let me go, and say our love will always be. Oh, my darling, I love you so. You mean everything to me. So hold me close and never let me go, and say our love will always be. Oh, my darling, I love you so. You mean everything to me. Okay, thank you so much. May nag-react na kaagad. May nag-react na po. Yung nag-react, babasahin ko rin ito. Alam po ninyo ako, wala pa akong hiya. Hindi pa ako nahiya kasi wala na kapal mooks na eh. Okay. Ito, mayroon dito.
Ikaw tala, pang chicks talaga, Dok, ang kanta mo. Bagang amo-amo yan. So, pangkilig mo sa to. Pang chicks ba yung kanta ko, Miss Ana? Ha? Iyan mo ka. Ayan, ito. Ayan, pang chicks talaga. Hirap nga akong kumanta. Grabe. Okay, mga ka-amazing, yan po ay konting handog ko sa inyo. Dahil Sunday ngayon, special programming po natin. Sana po yung kanta ko ay konting handog po yan. Kung natuwa po kayo, maraming salamat. Kung kayo po ay parang noise sa inyong ears, I'm sorry my love. Di ba? At ako naman po ay gusto ko lang itong linggong ito ay tayo ay maging masaya, maging mabuti ang ating kaisipan, ang ating buhay, malusog sa buhay, at meron naman tayong gagastusin sa pagkain, pangangailangan sa ating pamilya. Yang hangad po ng inyong lingkod na si Doc Joey Bitito. At kami naman po dito, ginagawa po namin ang lahat. Kung ano po ang inyong problema sa kalusugan, pagpunta ninyo dito sa amin, hindi po yung pera ninyong aming iniisip, hindi yung pera ninyong ang iniisip po namin na kayo matulungan. Na magkaroon kayo ng magandang kalusugan, masunod po ninyo, at later on, pag dating po ng July, hopefully, we'll do our best na dito po sa Unilevel program, matulungan kayo sa inyong financial needs at maging successful tayong lahat. So mga kamising, the curtain is up. We cannot do anything more. We cannot do anything more. Ibig sabihin, hanggang dito na lang. Okay? Ang inyong pong lingkod na si Doc Joey Bitito, ang kaibigan ng sambayan ng Pilipino, ang inyong brother sa kalusugan at sa financial searching of success. Di ba? Ay nagsasabing magandang happy Sunday to all. Magandang umaga. Wala pa namang tanghali, 11 pa lang. Sana po nakaluto na kayo ng pagkain gulay na masarap, maisdang masarap. Iwasan na po muna natin masyado ang seasoning. Ang mga seasoning, pakaunti-kaunti na lang or sometimes na lang po. Kasi pag-aralan po ninyo mga seasoning. Wala pong, I don't have any grudge or against sa mga manufacturer. Pero pag-aralan po natin, kung kayo naman po may seasoning, kailangan marami po tayong antioxidants. Andito po ang Omega 1, ang Amazing 4, ang mga healthy drinks. Malaki po ang may tutulong sa atin. So, amazing friends, amazing brothers and sisters, with the Lord Jesus Christ, ito bang yung kaibigan, kapatid na si Dr. Bitito nagsabing maraming salamat, a happy Sunday to all, and always remember, God is always with us, and Dr. Joey is your friend, is your brother, and I love you all.